Ano ang laman ng business package? Ayon sa Securities and Exchange Commission, lahat ng legal network marketing companies ay kailangang magbalik ng at least 73% in products or services sa investment. Sa 9,888 pesos mo, meron kang 3 accounts or business centers, 2 Nuero Green Iced Tea Party Pack worth 8,400, 10 SACs or Starter Activation Card. Ano ang Starter Activation Card? Ito ay 10 retailer membership sets for 1,000 pesos each. Kada card na mabenta mo, meron kang 250 pesos. Ang retailer ay magkakakuha ng 2 Shearer soaps, free Gcash, lifetime discount on all products, points value up to 5th level sa lahat ng products, and a chance to upgrade to the standard package. Sa competitive and highly technological na mundo ng business ngayon, kailangan mo ng sistema na tutulungan ka to work smarter and earn bigger sa mababang halaga at nauuna ka pa sa market. Sa Planet Mobile, bukod sa products, may access ka to your own e-commerce system with your personal virtual office and online shopping website. Iba pang mga inclusions ay MaxiCare Health Insurance, lifetime membership, free Gcash MasterCard and Scan to Pay, and free trainings and mentorship. Lahat ng ito ay sa isang set lang ng 9,888 pesos kit. Paano kung nag-invest ka sa maximum na 49,440? Edi 5 times din ang makukuha mo at may 8,000 pesos ka pa na cashback after 2 weeks. Ang galing, di ba? Ngayon, mag-iisip ka pa rin ba ng ibang negosyo? Sumali ka na sa team ko at tutulungan kita!